Yan Binluan, tong si Paulo Loera. So nagkaka-screen at pati kami nai-screenan ha. Ayan na, tignan mo kung naka-video ha, sure mo. Ayan na, madaw, more or less 400 minutes, tumira na sa bandang kaliwa tong si Jerry Campos, sinundan kagad ni Tim Nuela, tong si Mako, nasa likod tong si Yan Binluan. Naku po, mabibitin pa tayo. Ayan na, nasa likod lang ito si Paulo Lorena, mga idol, last 300 meters to the finish line. I-clear nyo na yung daan, mga idol, i-clear nyo na at matinding drama yan ito. Ayan, tumira ito si Yan Binluan, sinundan ni Paulo Lorena. Sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung ilang ikaw tayo doon? Dito saan dito? Doon sa may papuntang Bumbuaya. Ay, Bumbuaya. Doon sa may palayo. Masaya dito, manalo matalo. Shout out kayo. Sabay buyain yung buta, buyain yung buta channel. Pwede kahit sino mapapagod. So, kaya tayong kapin dito, si mga kating, ilan kayo, mga dandes? Oh, halika na naman. Mas makarating tanong sa paligsahan, paganahin kaalaman ang magiging mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan ng mapapagod tamang galaw, magiging sa laro. Ay, ala, ay, o nga pala, itiratan mo ko lang. Kailangan hindi pa rin tapos, kahit pawis ay umagos, magtibala ng lumos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay ng daan sa iyo. Shout out kay Kapopoy. Yan. Ganito kayo pag-isa. Ganito Lakshak. official sa anim na raw tayo. Shout out sa mga ko, idol. Shout out sa mga ko. Yan. Ka na sumama dito sa aming karera. Idol, bakit idol? Na ang iyong Jampol Bigol. Yan. Ang sarap nyo. handa na kayo. Tara na. Yun. Mag-jack, 20-20 Yun. Oo, SMBC. 20-20 panatan, 20-20 pagpakan, 20-20 digmaan, masaya. Ayun, Jet. Ayun, Jesus Garcia. Uy, si Kwento ah. Ano na pangalan? Wala pa naman yan eh, di ba? Kaya ba-video lang natin. Ayan, video lang muna. Malapit na ang finish line. Ayun, kaya lang. Ayun, wala pa yan eh. Sa paligsahan, pagganahin kaalaman, ang magiging mapakita kung anong kakayahan. Pag-isipan Yo. pagod ang bibitaw. Yon, Tay Bingo! Kahit pawis ay umagos, magtiwala na lumos sa iyong sarili, dahil yun ang siyang magbibigay. Ayaw, si Arturo Tanes. Ayun o, si Raven. Uy, sali kayo ha. Sa 19. Uy, balatuhan nyo pag nanalo kayo. Sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Mas mahirap pala din ito. Korbada pa. Oh, masali ba to si Rachel Alexis pa? Tumali ba? Parang si Konto. Idol, ano na pangalan mo? Gani ko. Ay, dito pala yung iba eh. Yan ang nilala. Konti lang nilala natin. Ayaw, si Arturo Tanes. Pagganyan. Maganda ko. Yeah. Yo. Elena. Oh, video muna bago ka lang. Joshua Nicolas, Jampol Bigol. Yo, si Mansano. Ayun, mga midiray na. Para, what? Yo. Ay, mga direnan na ito. Sumama dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Handa na kayo, tara na at pumadyak. Shout out mga idol. Ayun ah. Walang hilig sa bike, basketball naman. Yo. Manalo, di na yun mahalaga. Ang
Bad yung sabi ko niya. Kahit sino, mapa-brother o sisters. Yo! Kasali dito, kung malapit na ang finish line. Huwag kang Doon pa naman ang flag down yan eh. kurap ng mas Ba, makarang. utay na si Idol ah. Ito. Utang na. Ayun oh. Kung ano kakayahan. Talagang totoo pala yung sinabi mo, sa amateur ka sasali. Kala ko nagbibiro ka lang. Bilang sa laro, Lupit mo ah. bibitaw, magsumuko, hanggang laban hindi. Ayun, si tapos. Jeff Valdez oh. Isa'y umagos magtiwala. Malapit na yata. Lapa. Bibigay. Sa guhit. Sa'yo patungo sa tunay na tagumpay. Nauna na si Iguan. Pwede ba yun pag gano'n? Taas mo. Malayo pa naman. Sa likod. Okay, pag sumalikod tayo dyan, wala na. Tawagin mo na ang iyong mga kamarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Malayo pa. Ay, ayan na, pag-angat yun. Bente-benteng rakratan, bente-benteng isang, bente-benteng panagan, bente-benteng magbagan, bente-benteng ligmaan, masaya di. Manalo o matalo din na yung mahalaga. Ang importante. Ay, si Bata, totoo ka nung mga bata. Ano ba pangalan niya? Pwede kahit sino mapabrado. Yun ah! Kasali dito, malapit na ang finish line. Ano ba pangalan mo, Idol? Kukurap ng mas makarating. Ay, mantalo pala si Idol eh. Alaman ang magiging mapakita kung ano kakayahan. Pag-isipan ng mabuti Okay, post mo muna po. magdalaw. Pag-ibila sa laro. So ayun mga idol, malapit na tayong mag-flag down. So last 50 meters, magpa-flag down na ito mga idol doon sa guwet ha. Yan tayo, magpa-flag down ito. Ayan, dyan magpa-flag down na ito. Dyan magpa-flag down sa may ito na yan ha. So yan, sa likod. Flag down ha mga idol. Ayan, sino na nauna? Nauna tong si Jefferson Valdez, mga idol ng Team Valdez. Ayan, nauna mga idol. Paunahin mo. Ayan, sino ito nauna? Meron tayong apat na nauna. Jefferson Valdez, saka si Iverson Launico. Dalawang hindi natin kilala mga idol. So, natin yung mga unang first breakaway. Meron tayong apat na breakaway sa likod. May sumusunod ang ating grupo. Malapit lang, mga 50 meters lang mga idol sa ating grupo. Ayan na. So, dumikit yung ating grupo dito sa mga nagunang nagtangka. So, medyo maliit lang, maigsi lang ang ating ruta. Pero medyo magandang daan. Ayun, nagkakabakbakan mga idol. Nagkakabakbakan na rin sa likod. Kaya ito na, pumapaharap yung Philippines. At saka ito, nakatin DUI na. So, dalawa itong umagwat mga idol. Dalawa itong umagwat sa atin sa harapan. Hoy, umagwat sila ha. Ay, ito sa sasakyan no. Hindi, dyan lang yan. Dyan lang yan eh. Saan ba eh? Tumagad yata sa dulo. O, ito ating grupo. So, maigsi lang ang ating ruta ha. So, inabutan pala yung breakaway. Yung lakas si Alexi Pais ha. Sumabay sa harapan. Sa likod. So, meron tayong dalawang breakaway. Kung makita, talaga. Shout out mga idol! Yun ho! So, meron tayong dalawang breakaway. Sa Team DUI na at saka isang naka-Team Philippines. So, ano kaya mga pangalan ng mga ito mga idols? Ano pangalan? Mako yan po. Mako ng Team DUI na. So, i-confirm natin namin yung pangalan. So, sa likod may sumusunod pa. Nako, si Binluan na to. Si Yan Binluan ba? Siya nga, mga idol. Yan Binluan. Yun o, dumikit. Dinikit sa ating command breakaway. O magiging tatlo na sila mga idols. Hoy, lumalayo ha. Ito, may nasa may bandang kalawatong si Yan Binluan. Medyo naiwan na ito isa. Mukhang kaaga naman kumalas ni idol. Maagang kumakalas si idol ha. So sa likod, ito may nag-apple pa. May ito. Team Dandix tong isa. Dalawa sa likod. Itong si Trunks Mercado. Ako, nag-aabol na yung grupo sa likod ha. Ayan, dalawa. Parang sikon ito ha. Si Trunks Mercado. Tayo sa harap. Ito, medyo okay na po. Nako, yun na. Pumapaharap na si
ko na. Si Albert Primero. Si Albert Primero. Ako, lumalayo na. Mga 80 meters, mga idol. 80 meters na yung layo ng ating dalawang breakaway. Ito na ating Chuman breakaway. Si Yan Binluan tong isa. Ma-advance na sila ng mga 100 meters sa ating peloton. Malakas to si Binluan. Isang team giveaway na. At saka isang team kamiling yata ito, si Binluan. Ang kanilang speed 54 kilometers per hour. Mabilis to ha. Dalawa lang sila pero mabilis. 52 kilometers per hour. So sa ato dito kay Idol Stanley. Kaya ito dalawang ating breakaway. Bigitan natin. Ito yung ating Chuman breakaway. So ano kaya pangalan ng itong isa? Di ating kita. Isang team Juwena at saka isang team Kabiling. Team Kabiling itong si Yuan eh. So ang kailang speed 50 kilometers per hour. Medyo lumalayo na sila. Lumalayo na sila sa ating grupo. May makakadikit pa kaya dito mga idols. Si Yan Binluan at saka isang team Juwena. Nako. Ang kanilang speed 50 kilometers per hour. So malayo yung grupo ha. Kaya yung grupo. So kung na 120 meters na lamang mga idol ng ating breakaway. Dito sa likod, tignan ko anong nagaganap naman dito sa bandang likuran. Nako. Ito, sino itong umadbas ito? Naka Team King Philip. Sino to? Ayun o, si... ayun yung lumabang kanina. Diba? Ano na pangalan? Si Adrian Nicolas? Adrian Nicolas! Si Adrian Nicolas nga ito, nag-aabol sa ating breakaway. Siya. Hoy, pangalan mo? Adrian! Ay, ikaw na naman! Ayaw! Dumabad pa rin sa road bike mga ito, itong si Adrian Nicolas. So, bisang nag-aabol pa dito sa likod. Oh, ito. Nakakulay pink na pink si Idol. Sino kaya ito? Ang bilis ng kanyang kartada. 50 kilometers per hour. Dumikit. Si Jay Maala. Parang friend ko to ha. Ayun sa likod oh. Ayun na. Ang bilis tong wala. Uy, aso. Joseph Maala. Ayan, si Joseph Maala. Mabilis ha. Yan, kumakadikit sila sa ating Chuman breakaway. Malapit na ha. Mga 70 meters ang agwat mga idol. Ito na si Iverson Launico. Saka isang team Duray na. Dali ko, dahil pa si Jezreel Launico, lumidikit, tsaka si Prince Albert Primero. Ang kanilang speed 55 kilometers per hour. Napakabilis mga idolo oh. Pero hindi nila makamat-kamatan. Naku po aso. Hindi nila mahabol yung dalawang breakaway ha. 80 meters o 100 meters pa rin na lamang ng dalawang breakaway. Titignan mo pag lumalapit, kalabitin mo oh. Para hindi ako gano'n tumitingin sa salamin. Pag alam mong mabilis yung dating, warningan mo ako. Hindi ko nakikita gano'n eh. So eto, tingin na ito dito sa Batacay. Ito si Christian Delena. Si Christian Delena to, nakakulay orange na may konting black. Si Christian Delena, di ba itong nalalang isa? Ito, may hiwala sa ating grupo pero biglang huminto pa rin. Matinding bakbakan to mga idol. Malulupit itong mga taga sa Pangasinan. Ito, humingi na itong si Iverson Launico mga idol. Sinusundan kagad na team si Jezreel Launico. Ayun o, sa likod. At saka isang team di rin. Ano ko, dito na pala mag-u-turn. Dito na pala. Oo, ayun na, ayun o. Putang yan, huli tayo ah. Okay, yan, wala mo lang. So ito na yung ating breakaway. Dalawa. Asan? Hoy, nako. Advance, advance, advance! So ito pa rin yung ating dalawang breakaway ha. So ayun, dalawang breakaway. Nako, malayo yung ating one ha. Ha? Hindi kasali yun. Ha? Hindi kasali. Ayun o, kumalas na tong si
Kumalas na! Si Rachel Ann Paet. Pero ensayo lang yan. Oh, malayo. Lumayo na naman. Dalawa lang yung kalaban, ha? Ito si Idol. Ito. Ayan na! Kanina breakaway, ngayon breakaway, Idol! Ayun, ha? Kanina kalapit lang, ha? Ay, tumitira. Ayan, bumabaklas, ha? Ito na naman si Joseph Mala. Jaap Mala. Basta. Ayun. Ikaw titingin dyan. Ayan, medyo pumaparap ito ko na. Mukhang ayaw nila maghabol. Lumalayo na natin dalawang breakaway. Uy, nako, napakalayo na mga idol. 200 meters, megit pa. Nako po, ayun ho, layo na ho. Malayo na yung ating breakaway. 200 meters mga lamang. Ang layo. Ayan, si Jesus Garcia, nakikita ko. Kumikikig sa bibad ng kaliwa. Ayan na, si Jesus Garcia, tumikikig sa bibad ng kaliwa mga idol. Jesus Garcia, the legend, Jesus Garcia mga idol. Ayan, kumikikig na ha. Ayan o, pumapaharap na. Magtatangka na mag-breakaway. Ayun o, ang kanyang speed, 55 kilometers per hour. Ayan lang, veterano mga idolo o. Pumaharap na, walang sumunod sa kanya. So, solo, walang sumunod, solohin mo na. Walang sumunod eh. Walang sumunod na kasama, so maghihintay siya. Hindi niya kaya. Malalaspag naman pag diniretso niya. Walang kasama eh. So naglaylo itong si Jesus Garcia. Naghahanap ng kasama. Katulungan, ayun na. Ayun na yung ating peloton. So malayo na yung ating breakaway. Mukhang hindi na yata nila walang balak ha. Ayan, tumitira naman itong si, ano ito? Tumitira ito sa SMBC. Si Paulo Lorena. Ayun, Team SMBC, Paulo Lorena, tumira, bubakbak. Ang kanyang speed, 49 kilometers per hour. Sinosolo niya, naku, pinabayaan din siya, mga idolo. Naku, ayun, parang lumapit ha. Natatalo ko na yung ating breakaway, kanina hindi ko matalaw. So, ayan, sa likod. So, tatlo yung sarapan. Ito, may bumabakbak na naman. May kumikikig, ha? Ayan, dalawa. Ang pangalawa na yan? Isa pa lang siguro. Ayun, isa, oh. Ito, si Mansano, yung batang-bata, mga ito, nagbuhay kami, ha? Puta, malupit talaga itong batang to, ha? Si John Rick Mansano. Batang-bata to, 12 years old, o 14. Sige natin kung tataga si Idol. So ilan na nasa harapan ha? Bali 5. 5 riders ang ating nasa harapan. 2 at saka 3 magkakahiwa-hiwalay. Kinapos pa yung hagis na idol ng tubig. So ito si Janrik kung saan mukha nauubusan na ng gasolina mga idol. Nauubusan ng gasolina. Dahil sa dalawa. Ito yung isang nag-abol, dumidikit kay Paulo Lorena. Dikit siya ha. So dalawa, nagsama itong dalawa. Tingnan natin kung tatangkayin din ang habulin yung ating breakaway na dalawa. So more or less 120 meters ang laman ng breakaway dito sa second group. Ang kanilang speed 47 kilometers per hour. Bako may aso, pagsabihan natin yung aso. Ayan na. Oo. Huwag kang tatawid, nakabidyo ka. Oh, sabi, di tawid eh. Sa breakaway naman, breakaway. Padjak para sa kadabukasan ba? Ayun oh. Ang daming tao, mga idolo. Napupulingan ako. So ito yung aking dalawang breakaway. Isang Team Lorena, tsaka itong si Yan Binluan. Joan Berluan. Ayan, nasa harapan. Itong isa, hindi ko kilala. Sana makilala natin mga idol. Ayun, napakabilis ha. Idol, pangalan nun? Kalimutan ko na kanila sila. Idol, si Paco at saka si Yan. Eh, kilala ko to yung isa, Paco. Si Paco at saka si Yan Binluan, ang ating 2-1 breakaway.
So lamang nyo sa second group ay mga kwan lang ha, 100 meters. Ay yung ating second group oh. So hintayin natin dito yung second group tsaka yung peloton. Ito yung ating second group. So ando pa rin si John Rick Manzano. Solo pa rin ako. Ito na yung ating grupo oh. Ito na yung ating grupo. Ditikit na rin dito sa kay Manzano. Ay iba, si Kwan na to, si Christian Delena na mga. Christian Delena na yung nag-abol. Ayun, dumikit na si Christian Delena. Ito na yung ating grupo oh. Medyo layo itong ating grupo ha. So lahat yata ng malakas ng San Manuel nandito. Lahat ng malulupit. Hindi lang natin kilala yung iba mga idols. Yun oh. Hindi ko gano'ng makikita pag yun. So ayan, nakapahina. So ito na, naka-U-turn na mga idols. So ito, shout out. Shower out mga idol. Ito, dalawa pa rin ito. Naku, mukhang didikit ha. Mukhang didikit sa yung ating second group. Ito yung ating second group, tatlo. Mukhang didikit na sa ating breakaway. Naku, mabagal na ito doon. So ito, didikit itong tatlo na ito. So magiging 5 na ito ating breakaway. Pati ito talagang bakbakan dito. Basta taga Pangasinan. Asahan nyo mga idol, malalakas to. Kaya lang, dapat walang korpo-korpo mga idol para magandang laban. Ito, bata. Yun na! Malalakas to mga ito. Kaya natin dito, Christian Delena, Paulo Lorena, Juan Binluan, at saka itong Paco. Ito isa, hindi ko kilala. Pero ang kanilang speed, 50 kilometers per hour. Medyo mabilis ha. Mabilis ang bakbakan dito sa San Manuel. Napakaraling tao mga idol. Puro siklista oh. Uy, ganun. Ay, hindi kasali. Wala yan. Hindi kasali yan eh. Parang si Kwan ko eh. Si pro na yun eh, pro. Pro rin to eh. Parang si Kwan yan eh, si Pro. Ayan o mga idol. Ano ba mga apelido? Ano pangalan nito? Valdez. Si Kwan to, Leonardo Valdez. Ayun. Mag-kiss muna kayo, hindi ka kasali. Si Leonardo Valdez, pro yan, pro. Saka si Jingo Tabayoyok, yun tayo. Ay mga pro yun eh, hindi kasali. Ako na nga, si Valdez yun eh. So dito tayo sa 5 breakaway. Yo, si Christian Delena nagdadala ng trangko. Ote. Ayan o. Si Rena, si Paco, si Yan, si Lorena Paulo, si Christian Delena. Ito lang hindi ko kilala mga idol. Di walang pangalan. Ang ganda ng speed, 45 kilometers per hour. So nalana yung grupo sa likod. Saan? Ayun pala. Ito yung nagbabakbaka dito sa likod pala mga idol. Si Popoy, nako, nagkakabakbaka dito sa likod ha. Nagkaiwayo, nako, bumabaklas na si Jampol Brigol. Diretso Jampol, napakabilis ng kadkada mga idol. Nagkakaiwayo ulit, kumakarga na itong mga to. Nagkakabuhusan na todo sa lakas mga idol. Nakalik eh. Ayan, natin ito ang breakaway. So ayan, kilala natin lahat mga idol. Ayan natin limang breakaway. O sige, titignan natin. Yung nasa may bandang harapan, si Jeric Capua. Sinusundan ni Paulo Lorena, Christian Delena. Itong si Marco Betolbo at saka itong si Yan Benluan. Ito ang team de Lorena. Ito tayo sa harap. Ayan, si John Ray Boat na Team Excellent Noodles. Ito si Paulo Lorena, Christian Delena, Juan Benluan, and Jeric Capua. So wala na yung peloton ha. Ako, 250 liters na lamang ng ating peloton ng koponan. Pero ayan, di mo magkakalaman pero nagbibigayan sila ng soft drinks sa mga idol. So
Ito kay Juan. Tanino. Last 3. Ilan pa idol? Last 3? Ang bilang pag dito galing dito. Oh, sir. Sa team RCT. Ay, South City. Ito pa lang yun. Eh, 3 pa. Tatlo pa. For councilor, ganun. Uy, si Valdez, oh. Magwat si Jefferson Valdez. Ayun, si John Paul Bigol. Last 3! Last 3! Ano pangalan nun, no? Joseph Maala. Yun na ulit. Ayun, may nagbabalatan pa yung dalawa, mga idol. So, ayun, oh. Boss, Ayun. shout out si Burog. Ay, isa to siya. Lima, malayo. So, ate 5-man breakaway, mga idol. So, yung nag-habol ba? Ito, dalawa. Dati dalawang nag-habol. Shout out, mga idol. Ito na, dalawa. Bakit? Hindi kasali ito, ah? Ba't bumalik? Hoy, kasali ba kayo? Ba't bumalik na kayo? Hindi yan! Ayan o, yan. Bumba kayo. Kali mo yun? Hindi yan. Ito second group, malayo ha. 3. So, 3 itong ating second group. Si Launico. 3. Kaya ating kung aabot hanggang finish line ha. Ay, hanggang finish line. Ay, ala, mahirapan silang habulin nyo. Ay, sa likod. Ay, na pala sa likod oh. Hirap silang. Ay, na. Ay, na. Tumiti na. Ay! Putang ina, bilis! Puta! 60 kilometers per hour, mga idol! Ang bilis dun, ha? Puta ka na. Ito na si Prince Albert Primero. Ayun, ha? Didikit pa kaya ito mga to sa ating 5-man breakaway. Ba't daw pakabilis naman? Kaya lang humihinto sila eh, no? Oo. Kaya hindi sila makadikit. Naku, wala na yung mga dandik. Si Prince Albert Primero na lang na yun. Oo, humihinto sila. Ayun, kumikikik sa lipad ng kaliwa. Ayun, si Jesus Garcia. Ayun, si Kamaster Vlog. Ayun, ayun. Ah, nagkakakikig dyan. Ayun, ayun pa, ayun pa. Sarap. Ha? Sabi! Ay, yun lang. So, wala, di makahabol to, ha? Yun, wala ako, talaga, pahinto-hinto, padugsit-dugsit lang sila mga idol, kaya hindi sila makadikit sa ating mga breakaway. Nalayo ng taon na eh. Oo. Yung ato. Yung ano? Isip. Mga tumabay, ayan. Ayan, umaangat tong si, uy, putang ina. Si Jefferson Valdez, umangat, mga idol, walang sumunod, ha? Walang sumunod, oh. Walang pa yung layo eh. Nadiretso. Oo, ayun. Nagpapatayan ng trangko, mga idol. So, padugsit-dugsit lang tong ating peloton. Hindi sila makadikit sa ating mga breakaway. So ayan, may dudugsit na naman, oh. Ayan, si Manzano. Umangat. Ayun, mga idol, itong si Manzano. Ayun, oh, umangat na. Humiwalay na naman, mga idol. Ito yung ating grupo sa likod. Wala, pahinto-hinto itong ating grupo. Hindi tuloy-tuloy ang kanilang paghabo, kaya hindi sila makadikit. Yun, si Arturo Tanes. Idols, ayun o. Ito natin yung limang breakaway. Paulo Lorena, Mako Kidolbo, Christian Delena, at saka si Jerry Capa. Ng kailang speed, mabagal, 45 lang mga idol. Nagdadala ako si Juan Dinluan, kasunod dyan si Lorena Paulo, Jerry Capua, Mako Kidolbo, and Christian Delena.
Puro Pangasinan to. Malalupit na to. Ito na pinakamalupit dito sa category na to mga idol. Mukhang wala na. Hindi na makakadikit na sa likod. Wala. Wala. Hindi ko alam kung korpo-korpo. Wow. So ang speed 45 kilometers per hour. Medyo mabagal lang ito ha. Bata. Patay mo. Pag lang po. Yung masyado may mga masasarap na yan. Kasi Valdez, ayun, nabutan din. So ito yung ating grupo, medyo malayo ha. Malayo itong grupo natin, mga idol. Mukhang wala nang balak itong maghabol ha. Ayun na si Valdez o kanino. Ayaw. San Roque! Sabi mo San Manuel. San Roque! Masaya. Lapa. So, shoutout po naman dito daw ha. Yay! Kalas! Ayaw, shower out! Puro shoutout na lang, puro shoutout mga idols! O, dito sabi lang. Malapit ng matapaw, yan. Agawid ka ben. Tulang na lang, very na. Layo. Shower out! Oh! May 7-Eleven pa rito. Ito na. Ating breakaway, ala na, hindi naabutan to. Hindi naabutan, bilis oh. So, ang bilis na bakbakan mga ano. So, wala na to, last two laps. Ayaw! Ang sarap mo, idol! Ayaw! Nasa may batang harapan to si Lorena Paulo. Sa likod kong si Christian Dalera, Yuan Meluan, Jerry Capua, at itong si Mako Gitolbo. Ay, hindi ko gano'n kayong apelido na mga idol. Basta dito na magkakaalamanan mga idol. So pagbalik nila last one lap. Ayun. Wala lang. Naku! Buwan na flat! Naku po! Iyari si Christian Delena mga idol na flat! Ito yung gulong. Mamahalas na idol. Sayang flat. Sayang oh. Na-flat si Christian Delena. Flat. Sayang. Sarap. Yun ang kalaban mga idol. Yun ang kalaban talaga. Yung ma-flat tayo, sayang ang napalaking sayang. Walang gasolina. Diba? Wala tayong gasolina, idol. Kaya pa, wala nang gasolina, wala nang memory, ubos na rin. So apat na lang itong ating breakaway ha. Wala na yung isa, si Christian Direna. Bumigay yung gulong. O ito, mukhang may humiwalay na sa ating peloton ha. Ilan ito humiwalay mga idol? Ilan? Si Joshua Iperata 2, 4, 6 ba? Kasi doon pa si Arturo Utanis ha. Saka si Jesus Garcia. Ito natin yung pinaka-main peloton mga idol. Ito natin yung pinaka-main peloton. Medyo malayo na to sa ating second group. Saka, ayaw, sarap mo. Wala pa, may isang damage pa. Saan? Sino yung na-flat? Ay, pixie ha. Ito, ang bilis oh. Ito na, nakaikot na. Nakaikot na itong ating 4-man breakaway. Apat na lang ito mga idol. Itong ating breakaway, apat na lang ha. Na-flat si Jelena. Oh. Yeah, saglit lang. Oh, kumawala na yata si Arturo. Wala, second group. Yaw, second group mga idol. Tingnan natin, magpupumili ito ha.
Meron pa tayo isang lap. May isang lap pa tayo. So sayang si Christian Delena. So dito si Jesus Garcia. So ito na sa may bandang likod. Ito ang pinakating second group. Ang agwat lang ng ating breakaway sa second group ay more or less 300 meters. Saka si Joshua Nicolas. So hindi ko kilala yun. Saka si Adrian Nicolas pala. Ay, Joshua Estrata and Adrian Nicolas. Shoutout mo to ah. Ito. Ayan sa kaliwa. Ayan. Shout-outs mga idols. So yun, ang sarap nyo. Alboreto, like it. Ayun no. May video ka na natin ha. So ito yung ating, naku, may aso ha. Second group. Ayan si Joshua Estrata. Huwag ka lang iba. Joshua Estrata. Uy, may single. Post. So ito na yung ating pelotoys. Nako, hindi na nagabol mga idol. Patay turang ko na to. Wala na. Suko. Hindi na nagabol tong ating peloton. Napakalaylo na nila. Ayaw. Wala. Video na lang tayo, video. Para na, dito maghapon. Medyo malayo na yung breakaway tsaka second group. Tamang ko na to, tamang marites na lang to, tamang marites. Ayan, tumira ka nga ka-master. Ayan pala si Jap Mala. Ayun, friend ko to friend. Shout out. Ayun, si Jessel Laudico. Sino pa ba mga andito mga idols? Ito, video naman ito si Prince Albert Primero. Ayun. Kaya naman pala may korpo naman pala eh. Korpo, kaya pala di na nag-aabol tong ating grupo. Korpo. Shoutout nyo na yung mga jowa nyo kung may jowa kayo. Ay, yun lang. Wala na mga idol, dito to. Ang sarap mo. Ayun, si Trunks, wala na rin. Ito, last lap na to. Pagbalik, matihan na doon. So, sayang si Christian Delena. Si Cranks Mercado, wala na. Bumigay na rin. Pang-patag. Pang-ahon lang talaga ha. Rumirimati pa ha. Pero hindi pa finish yan ha. Rumirimati. Kakarimati yan pa sa harapan eh. Isang lap pa. Oh. Ba't parang finish na? Isa pa. Oh, isa pa. Ayun oh. Yun oh. Ayun. Ang sarap naman ni Idol. Kaya tabol tayo. Ito na. Apat pa rin. So yeah. Susundan na natin ito mga idol. Susundan na natin ito. Dahil pagbalik ito, remate na. Remate pagbalik ha. O, i-clear nyo na dyan. Clear nyo. Shoutout mo dito. Shout-outs. Ayaw. Ang sarap nyo. Ayun o dyan. Shout-outs. Oh, kumalas si Idol. Oh, shoutout mo. Dari ka daw. Yaw, shout-outs mga idol. Okay na. Yun, nasa harapan itong si Mako. Yaw, ang sarap mo rin mga idol. Yaw. Yung ating nagdadala ng trako si Jeric Capua. Kasunod niya si Paulo Lorena. Yan Berluan, Mako. Ang magkasama rin dito mga idol itong si Mako at saka si Paulo Lorena. So 2 versus 2 ito mga idol, 2 versus 2. Ayun, sarap. Ang magkasama naman si Yan at saka itong si Jeric Capua, taga Binalonan versus taga San Manuel. Pero magkakatropa mga idol. Sa bayan lang sila magkakaiba. Magkakaiba man na yaw. Yan o, channel ay bukat. Yan, mga tropa
tropa rin nila yan mga idol. Yan biluan. Magandang rimatihan to mamaya mga idol. Yan nasa harapan. Kasunod dyan si Mako, saka si Jeric Capua and si Paulo Luena. Para mo yun sa taas. So yan malapit tayo sa U-turn. Pagbalik dito mga idol, pag U-turn dito, pagbalik ay rimatihan na. Ayan, mag-U-turn na sila. U-turn, rimatihan na to. Magkakarga-karga na to Mag-iipon na ng lakas to, 2 versus 2. San Manuel versus Binalona ng kargahan dito So, Binluan, Mako, Jeric Capua, and Paulo Luena. Wow. So, tingnan natin. So, papuntang San Roque. San Manuel, Pangasinan. Ayun Okay. Ito ang ating formal breakaway. So, ayun yung ating second group. Ayun sa akin, yung Jesus Garcia, nag-aabol sa itong apat na to. Yun. More or less, 300 meters. Medyo malayo, hindi na makakabol. Ayaw rin gumilig, Nagtatandyan, mga idol. So, malapit tayo sa finish line. Malapit na tayo sa finish line. Nag-iisip na ng anong tamang diskarte ng mga to, mga idol. Nag-iisip na kung anong tamang diskarte. Kung wapay sasabihin mo na likod, itong si Mako. Sa harapan niya itong si Delera, ay si Johan. Paulo Luena, sino kaya ang unang bibigwas dito, mga idol? Sino ang unang bibigwas? Ayun na, malapit tayo sa finish line. Nasa harapan itong si Yan Binluan. Nasa likod niya itong si Mako. Nasa likod, sumusunod itong si Jeric Capua. Ayun si Paulo Luena. Sino kaya? Sino sa mga to ang unang bibigwa? Sino ang unang angat? Sino ang unang ririmate dito? Magkakaubusan ba? Magkakabigayan o magkakatugisan? So, naamoy ko na ang finish line. Naamoy ko na. Ayan na, malapit na tayo mga idols. Gagawin mo mamaya So, malapit na tayo. Sino kaya ang unang titirada rito? Sinong mauubusan? Sinong kakalas? Sinong unang aangat? Sinong unang babakbak? Hindi nga mga matinding katanungan mga idol. Ito bang si Yan Binluan na isang sprinter? Puro sprinter yata itong mga to 40 kilometers per hour lang ang takbo So ito na. Ayan na mga idol. Malapit na. Naamoy ko na ang ating finish line. Naamoy ko na. Malapit na to. Kung makakarga na to, nanginginig ng kanilang mga binte, mga tuhod, nag-iipon ng lakas. Ayan na, nagkakatinginan na, nagkakairingan na mga idol Yun ang unang bibigwas kaya dito. Ayan, nasa harapan na itong si Mako. Kasunod dyan itong si Jeric Capua. Yan Binluan, itong si Paulo Luena. So, nagkaka-screen. Pati kami, na-screenan Ayan na, tignan mo kung nakala-video Sure mo, ayan na, mataw. More or less, 400 minutes. Tumira na sa bandang kaliwa itong si Jeric Capua. Sinundan kagad ni Luena, itong si Mako. Nasa likod itong si Yan Binluan. Naku po, mabibitin pa tayo. Ayan na, nasa likod na ito si Paulo Luena. Mga yung last 300 meters to the finish line. Clear nyo na yung daan, mga i-clear nyo na. Matinding delay matiya dito. Eto, mira ito si Yan Binluan. Sinundan ni Paulo Luena. Ayan, Yan Binluan. Nasa harapan ako, mga tutuloy Yan Binluan. O mga Paulo Luena. Mako. Tumira na sa bandang kaliwa itong si Jeric Capua. Sinundan kagad ni Luena itong si Mako. Nasa likod ito si Yan Binluan. Naku po, mabibitin pa tayo. Ayan na, nasa likod na ito si Paulo Luena. Mga yung last 300 meters to the finish line. Clear nyo na yung daan, mga i-clear nyo na. Matinding delay
boses mga idol. Si Juan, Delua, Paulo Lorena, and sino ka? Ay, namaos na ako mga idol. Ayan na. Jesus Garcia, nangunguna. Jesus Garcia mga idol. Jesus Garcia mga idol. May tawa sa harapan, sa bibod ng harapan. Ayan na mga idol. Jesus Garcia, nasa bibod na po. Maabot ang meta. Last 300 meters to the finish time. Maabot ang meta mga idol. Jesus Garcia kukuha ng kalimang pwesto. Ayan, nagbabal. Joshua Estrada. Kumala pa mga idol. Joshua Estrada. Ito si Evian Gugulas. Wala. Kinapunta. Tinahalo sila ng ating core legend mga idol. Ayun o. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Naisa na ako kanina nito eh. Naisa na ako. Ay, kinapos yung tricycle. Hindi na Pa-shout out daw yung mga yun out. Ne, saba. Oh, shout out mga idol ba? Sino daw ba sinasabi na? Oh, shout out ka rin natin number my friend. Napakasaya na idol. Parang ko na. Parang galing ng Mandaluyong ha. Yo! Shout out!